told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody. Hello guys, good morning. Ito na naman po tayo. Pasensya na kayo guys kasi hindi ako maka-active na sa YouTube kasi alam nyo na, may pamilya tayo, may madaya pang inuuna. Ito nga guys, ang pinakamahabang boulevard, longest boulevard dito sa Pilipinas. Itutur ko kayo guys hanggang doon sa dulo at dulo din. Yun nga guys, magja-jamming na rin kami guys ng aking mga batuta. Yan. Yan ang tatlo kong makukulit na batuta. Yan, magja-jamming na rin kami at linggo naman kasi ngayon. Yun. Iyaano ko na din sila. Igagala. Kasi nga sa panahon natin kasi ngayon, pandemya, hindi na rin sila makagala eh. Pero pwede naman yun kasi nga nasa tabi lang kami ng dagat. Dagat lang yun guys. Kami. Ayan, bye bye. Hey guys, doon lang tayo magkita-kita. Bye bye. Ayun na nga guys, nandito na nga tayo. Andito na tayo sa pinakadulo nung ginagawang longest boulevard in the Philippines. Wow! Pupunta tayo sa mga nagagawa doon. Akit ako dito. Ayan guys, nakikita yung doon. Dati guys, hanggang dito lang yan. Ngayon medyo nabugtong na nila. Basta pinapakita ko sa inyo lang guys kung gaano kaganda dito pag ito ay naayos. Hayaan nyo guys, pag halimbawa ay naayos na ito hanggang dun sa pinakadulo doon, ipapasyal ko kayo guys. Ayan guys, talagang maganda, as in maganda. Ito na ang pinakadulong ginagawa pa sa ngayon. Ngayon makikita nyo naman ang biyahe namin papunta dun sa pinakadulo din ng katapusan nitong kalsada. Sige guys, hanggang dito lang muna.
Ito ang San Jose Beach, kung tawagin nila. Putol pa ito kasi guys, putol pa. Kaya ang daan, nagdaan tayo dito sa kabila, pag ganun. Medyo mahaba ang biyahe. Kaya pag ito nagawa guys, ito hanggang dumugtong ito hanggang doon, medyo madali na ang biyahe guys. Dire-diretso na siya. Biyahe ulit tayo. Punta naman doon. Okay guys, bye bye. tayo ngayon sa sa ginagawang mga instructor. Yan. Ito yung ginagawang mga daungan ng mga bangka papuntang papuntang Kalagwas. Yan. Ayan yung mga kung gusto magturista dito. Ito ginagawa pa lang. Tawid tayo sa kabila.
Yan guys, ganyan siya kaganda guys. Sarap maligo. Parang naaakit ako sa ano, sa tubig. Parang sinasabi niya sa akin na maligo ka. Ito na nga guys, tayo. Wala lang kaming pupuntahan ngayon. Hindi lang ako nagbablog, naliligo na ako dyan ngayon. Ang sarap maligo guys dyan, oh. Grabe. Na nga tayo guys. Nandito na tayo sa ano, sa Bagasbas Beach. Ito 'yung ano, ito yung kilalang surfing area. Dito yung napunta sila no, Jerica Rosales. Madami nang pumunta dito mga artista, mga nagsa-surfing. Ayan guys. Dahil guys yung ano, pangalan niya, yung mababasa ninyo guys. Malakas ang alon dito guys, oh. Malalaki kasi ang alon dito guys, kaya dito minsan pinipili nila mag surfing. Ito yung mga kainan, mga bar, mga inuman na ano. Dati dito talaga guys, pag talagang wala tayong ano, pandemic, ang daming tao dito lagi. Ayan, magsusurfing siya guys. Ano, yan, ito guys, puro kainan yan. Kainan, inuman.
Yan guys. Napapansin niyo ito guys. Ito dati itong airport. Ewan ko kung i-active pa nila ito. Airport to ng ano ay ng Bagasbas. Bagasbas Beach. Yan. Yan mga ano yan, mga hotel. Diyan guys, maraming nagpupunta diyan mga ano, mga artista na mga ano, na mga nagche-check in diyan. Yan mga bar. Yan bar yan guys. Medyo nauutal ako guys kasi may candy ako eh. Sige guys, biyahe na tayo kasi medyo mainit na eh. Saka medyo gutom na rin kami. Sige guys, biyahe na. Guys, nandito na tayo sa pinakadulo ng Mercedes kalsada. Long Boulevard, Boulevard Long. Yan, dito na ang pinakadulo. Nakakain na kami guys, kaya dito muna kami, chill muna kami dito para masaya. Ayan na, yung mga kasama ko. Ganda rin naman pala dito. Mabasura nga lang guys. Yan, mabasura oh. Kaya medyo silang muna dito. Kaya lang init. Against the light. Hey guys, babalik na kami sa aming pupuntahan. Pauwi na kami. Hey guys, panoorin nyo na lang. Guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa YouTube channel, subscribe na po at click na bell na lang po. See you guys, bye!